Hello everyone and welcome back to another YouTube video. In this video, I will finally be doing a room tour. So I renovated this room last, I guess, end of 2017 or 2018. Basta, nakalimutan ko na. But yes, finally today, I will be sharing it with you. So, let's get inside. So, this is my room. It's a super, ano lang siya, maliit lang yung space niya. But, na-maximize yung space dahil din sa tulong ng sister ko at saka ni Lloyd. Kasi sila yung parang nag-interior design or nag-plan. And I just, binigay ko lang sa kanila kung ano yung gusto ko na, parang theme ng room. Once you get inside the room, ito yung nakikita nyo agad. Wow, nakikita nyo. So, this is my trolley. We bought it at Metro dito lang sa Bugo. And actually, this is originally, color black. And I spray painted it with white. So, ayun. And nagkulang yung white, kaya parang merong, hindi masyadong white. So, in this, first rack, meron ditong, dried na baby's breath sa namin to, nung wedding day. Even before, gusto ko talagang mag-save ng mga dried flowers. But, ito lang talaga hindi nagalaw kasi dito ko nilagay sa room. Kasi usually, pag sa living room nalalagay, natatapon or tinatapon ni ating parents. So, kay muna siya. Moto. So, here, nilagay ko yung dalawang books dito for wala lang, aesthetic purpose. Meron din siyang Then, our picture namin ng parents ko. And then, over here, ito lalagyan ko ng mga cotton pads at cotton balls. And ito yung diffuser. And I have a video about this one. So, if you wanna watch it, just click on the I button above. And then, meron akong special guest, Riri. So, dito, over here is just, mga random lang na mga lip tint, yung sa ko na lip tint, bubbly skin. Hindi kasi ako masyadong mahilig sa mga makeups. Only lang, gusto ko talagang, yung ginagamit ko lang lagi na gusto kong gamitin, sakto is, lip tint or lip and cheek tint or yung mga pang brows. So, kaya yun, mga lip tint lang, tsaka yung mga beauty products ko, di ba masyadong madami. And of course, this is my, saan nga mirror siya? Rectangular mirror. Okay, basta itong mirror na to, we bought it at Metro na din. So, we had it, hang sa dito na lang sa wall para to save space. So, kaya yun. Yung color is parang pagka light gray, para din, para mas fit siya sa, theme ng room. In this, come here, baby! Bibi, matamakan ka diha. Come on, Bibi. Naari ka, up diri. Up ka diri. Kaintindi siya dira. Sige, lay down diha. So, in this side, dito nilalagay ko yung mga bags ko. Huwag nyo na lang, kasi super, siya, messy. Diyan nilalagay ko yung mga bags. And then, ito yung old na, same kami ni Shari ng, cabinet, and it's color brown, yung parang laminated na brown, and we color painted it with white kasi nga para sa theme ng room. And then I changed the handles. Ito yung original na handle ng cabinet na to, and then bumili ako nito sa Ace Hardware, di ba? Maganda siya. Pero ito hindi ko pa na matagal na to, hindi ko pa rin na napalitan. So, dyan lang muna yan. So, hindi ko na lang ipapakita yung loob kasi mga tagag ang mga gamit. So, dito, in this, ito yung floating shelf ko. It's a DIY floating shelf. So, to siya? On the upper, sige po, patong na pa siya. Patong. Sige, patong ko. So, dito, lahat dito ng mga books ko, mostly dyan is,
Nabili ko sa Big Bad Wolf. Big Bad Wolf. Ito, ang iba naman ito sa National Bookstore, like itong mga Elite, The One, Yes, I Still Love You. Pero itong mga, sa Big Bad Wolf ko to. At most books na nandito is hindi ko pa nabasa. Hindi ko pa nabasa. Yung nabasa ko parang 5 lang ata dito or 5 to 8. Basta yung most, dito, hindi ko pa nabasa. And then, dito is, I think nabasa ko na to lahat. Mga to siya, Tagalog na, mga local na books. So, like, Wattpad books, mga diary ng pangit, mga ganon. And, ito is, to siya, lumang lalagyan ng coffee. Basta sa coffee to siya, parang And then, nilinisan ko, nilagay ko yung mga Polaroid. Yung ibang Polaroid is nasa isang room na yung lagi nyo nakikita recently na pinapost ko na room is, room yun namin ni Rex. So, nandun na ang most sa mga pictures kasi nga, nilagay ko sa wall. So, yun. And then, eto, sinave ko talaga to. Wow, abog. Eto, sinave ko talaga to kasi, favorite ko to, perfume. So, yun. And by the way, eto dito, regalo sa akin ni Brent. Yay, classmate ni Shari sa architecture. To, super cute and super nice. Maganda yun din yung frame kasi super fit sa room. And then, pa? Etong, vase is from Bugo lang. Dito lang sa Bugo ko rin to nabili. Dito below sa, sa mga shelf, as a floating shelf is my work table or study table. This is actually my vanity table before and we have the mirror removed and then just retain lang namin itong table and yung kulay nito is brown din gaya ng cabinet and yan. Pinaint lang namin dito tsaka nilagyan namin ng wallpaper ito. So yan, if you wanna see what's in my desk table, you can watch my desk tour and just click on the I button or in the description box below. So, yun. So, eto, I got this, chair from SM Home and SM Seaside. Kasi, meron ding nag-chat sa akin ko, saan daw to galing ang kasi maganda. Maganda talaga siya. Maganda yung quality. Pero plastic siya ha, hindi siya wood. And then, on the, hindi ko na rin pakita. Dito na part is yung mga, dito ko nilalagay yung mga make-ups. Kasi hindi ka nga ako masyadong make-up. So, dyan ko na lang kinikip yung mga old na mga make-up or anything. So, dito ko sana siya? Hinihipos. Daw na? Basta dyan ko, hinihipos. So, and this part over here is my single size bed and so single size bed and yung white na fur is I got this from PU Galleria. Yung purpose ko talaga nito nung binili ko to is para dito, parang carpet siya but unfortunately nung dumating hindi siya anti-skid. So hindi siya yung parang iganon mo maungot siya. So dyan ko na lang siya nilagay. So kaya yun, maganda din naman siya kasi gamit na gamit for photo, mga flat lace. And yes, eto na fur, same to na pagkabili nito. And ganito din siya nung pagbili ko and pinatahi lang namin para parang pillowcase, para ganito. And dito sa side na to, ito is lang din to. Yung frame is DIY. Color to siya before. Color, dark brown. And din to, hindi to siya glass. Plastic lang to. Sinadya ko talagang itong bilhin plastic kasi magaan at saka just in case na mahatak o mahulog hindi masakit. So okay lang siya. So kaya okay lang din naman. So ganon. Then itong lahat na to ng mga photos I just downloaded it sa sa Pinterest and then
pinaprint ko sa Orsal Studio. So, ganon. So, yan. And then, on this, dito, itong canvas paint, itong canvas paint is, paint ba to? O parang canvas na paint. Canvas siya na parang paint is, I got this from Metro. Ay, by the way, I forgot. Itong saan siya? Bed. Pakita ko sa inyo. Itong bed, Itong bed is, actually, this is color black and we spray painted it with gold. And then, nandun to lahat yung mga, mga DIY tips. Nandun yung lahat yung mga DIY tips and ideas sa, previous video ko about sa DIY room renovation. So, yon. And on this, ito, kaya yun. Yan dito, nilagay namin yung remote sa aircon. And then, patong ko ha. So, dito, on this, shelf over here, on this shelf. So, meron akong, picture namin ng ex-boyfriend ko. Husband ko, si Rex. Si Rex, daot pa siya dito. Very slim. And then, another, souvenir from our garland ceremony. Then, itong letter S is cartoon lang talaga to. Cartoon ba? Yung nabibili na cartoon and then we spray painted it with gold. O, diba? Maganda. Gaan rasad siya. And, itong, binili namin to sa Park Mall. Yung parang department store sa Park Mall sa Mabaw. Ito na, sa ibabaw. Yung, basta yun. Kasi nakita ko to kasi rose gold siya. Parang fit sa room. And, unfortunately, hindi na siya gumagana. I think walang battery or nasira yung lalagyan ng battery niya. Yun. Dito, normally, meron tong snake plant na nilalagay. Hindi pa na-replant kasi nga hindi na kami masyado dito sa room. So, kaya yun. Ito. And then, oh my God. Okay na? So, yun. Ang problema lang talaga dito is yung light is laging nagbutbuot siya walk niya. Nagbutbuot siya giyag-on. Nagbutbuot siya giyag-off. So, eto, this, this, hindi ko nakalagtan ko. This, eto, canvas na wall decoration. We got this from Robinson's Homeworld. Basta parang yun sa Robinson's Homeworld. Maganda siya. Fit na fit sa, fit na fit sa room. Sorry lang nga. And lastly is my pendant light. So, I got this, so ito napili na pendant light ko kasi, yan ang napili ko. Kasi nice siya. And actually, nasayop nga, diba? Masa na siya? Namali. Mali yung pagkalagay. Dapat sa ibabaw pala, dun sa sa room, ano tawag yun siya? Kisame, ceiling? Sa ceiling. Doon sa ceiling, dapat doon nilagay yung ito. Yung parang, di ba? Touch love. Doon dapat nilagay doon sa ibabaw, di ba? Yung kaning circle ba? Nya, parang namali pag-install yung nag-install nito na electrician. So, kaya hindi na namin So, yun. And, it has 3 modes. 3 modes, wow. 3 light modes. Ito, white, warm, and in between warm and ano na? Warm and white. Warm and white. So, yun. Maganda siya kasi 3 modes siya. So, kung gusto mo yung vibe, anong mood na gusto mo, so, iilisan mo lang ng color yung light. So, yun. So, that's it for, marong siguro to, no? So, that's it for my room tour. So, as you can see, hindi naman siya kalakihan. And, lang siya, hindi siya, yung room ko is hindi malaki. So, thankful talaga ako nila ni Shari at saka ni Lloyd. Kasi, sila yung, parang nagplan kung saan nilagay yung mga furniture. Kasi, lahat ng furniture dito is sa mga old furniture ko lang na ni-retain at saka,
Langga! Ang sana, kanang sila yung kanang sinukod yung mga furniture, sinukod, at saka yung room, yung sinukod yung room para ma-check kung saan siya pwedeng malagay at para ma-save, para ma-save yung space. And of course, special thanks to Mami Joy, Tita Eileen for helping me out sa pag-renovate ng room. Another room renovation tip is you can always retain your old furnitures if you are on a budget kasi nga magagamit pa rin naman sila, hindi naman sila disposable. So, if gusto niyo ng parang new look sa mga furniture niyo, of course, you can repaint it, change the handles just like the cabinet, change the handles, change the color of the furniture, or install a wallpaper. So, parang mga ganon. Para naman siya, mag-iba naman yung look niya. And para din mag-coincide siya sa theme ng room niyo. So, if you want more tips, you can always watch my YouTube video or my video about the DIY room renovation tips and ideas. And of course, shout out to my awesome squad for always leaving beautiful comments on my previous videos. Thank you so much, and see you on my next one. Bye!